Kumusta mga kapadyak? Yung video na to, papakita ko sa inyo yung pagpunta ko sa Tukadon. Malamang yung iba sa inyo nakapunta na doon, pero nagpunta ako doon gabi at mag-isa. Papakita ko sa inyo yung ruta, kung anong itsura sa gabi. Tapos kumain din ako. Yung papakita ko dito yung lugar kung hindi pa kayo nakakapasok, hanggang labas lang kayo. Tapos yung kinain ko, tapos yung mga tips ko, bibigay ko yung pagpunta nyo doon. Tara, hindi ko na patatagalin. Samahan nyo na ako. Let's go! Pakita tayo ng Tukadon. Sana wala masyado aso.
Wala naman nagkabay sa amin, diba? Yan, dito tayo ngayon sa Tukadon. Na dinadayo ng mga bikers. Ngayon lang ako nakapunta. Parang isang taon na to, 2 taon na to. Meron sa taas, pero hindi ko pwede iwanan yung bike ko. Dito lang tayo sa baba. Pumesa tayo dito sa loob. Yan, wala tayong katabi. Yan, bakante. Order tayo, tingnan natin kung yung food nila. Ipwesto sa taas, kaso hindi ako pumwesto doon kasi hindi ko makakatabi or makikita yung bike ko. Makamatsambahan tayo. At hamburger lang in order natin. Hindi na ako order ng rice. Gabi na kasi. Ano tayo, papanggap tayong diet. Ang tagal ng order natin. So far, 30 minutes na, wala pa yung order natin. Sobrang busy nila. Antay ulit tayo pero ipa-follow up ko na. Nung finalo up ko, mga 30 minutes na yung nakalipas, finalo up ko na. Dumating naman siya after siguro mga 10 minutes. Ayan. Sandwich. Tatapakin ko lang. Pero bill out, I mean, dahil mukhang matatagalan eh. Pag hindi ko pa hiningi yung bill, wala akong namalis after ko lumamit. So far, ang sarap nitong yung pinang-Shanghai nila. Sandwich nila okay lang din. Ayun, so nakita nyo na yung video. Ano sa tingin nyo? Mag-comment kayo kung ano yung tingin nyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna para updated ka sa mga adventures natin dito sa channel na to. Pag pupunta ka sa Tukadon, kung first time ka pupunta, kung hindi ka sanay mag-night ride sa gabi, kailangan mo nang pumunta doon ng maliwanag pa. Dahil baka magulat ka doon
at matarik yung mga ahon niya. Kung nakapunta ka na doon, para lang maiba, kung pupunta ka naman gusto mo gabi, kailangan meron kang blinkers, number 1. Kailangan meron ka ring headlights, napaka-importante dahil yung lusong nun, kung alam mo na yung itsura ng lusong doon, di ba? Napakatarik ng lusong doon. Tapos kung gusto mo naman kumain doon sa Tukadon, kailangan may budget ka talaga na dala dahil medyo pricey yung mga pagkain nila, restaurant type, hindi siya chipipay na tindahan dahil ang binabayaran mo doon yung view. Kung hindi ka naman sanay sa mga matatarik na mga downhill, kung first time mo doon o first time mo makakita ng ganon, lakari mo na lang. Wala namang pumipuwersa sa'yo dahil baka maaksidente ka lang doon. Meron ng mga na-aksidente dyan, nasiraan ng bike, nagalusan dahil nag-alangan sila nung pababa na. So, yun lang. Sana nagustuhan nyo itong episode natin. Stay tuned for more adventures. May mga gagawin pa akong videos. Recently, nag-camping kami. I-share ko yung naging trip namin, yung bago namin pinuntahan na waterfalls. Salamat ka pa, Jack. Stay safe. God bless. See you next time. Okay.